upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa mga salita ng mga nagbibigay kayo mag-aaral, mag-asama about us, Lord, about the family that you have given us, Lord. Include nyo kami, instruct at institute, we pray na ito ay ala sa amin. Makuha namin ito ng lubos, especially mensahe ng iyong mga salita ng mga natin. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, makakasama po. Ay, ginawa ko yung presentation eh. Hindi ko na-copy naman. Okay. So, iba yung na-copy ko. So, last week, meron na tayong 3 points, no? So, again, ang sanlibutan, ang emphasis, di ba? Pag bumili kayo ng restaurant, Balkada Millian, di ba? Meron mga family din, pero especially yung mga talagang ginagastosan nila, yung masaya, ano, may outing. O sino yung ginagawa nila? Madala siyang barkada, company. Okay? Kasi dyan sila nakakasingil ng gusto eh. Mga pamilya. Matipid yan. So, pero itong ating pag-aaralan ay kung paano naman ang Panginoon ay ang emphasis niya sa pamilya. At after ng pamilya ay yung pamilya ng Diyos. So, sino ba yung ano yung pamilya ng Diyos? Ayun. Yung church. No? So, tayo may local church, hindi tayo kaisa, pwedeng maki-join lang. Okay, ang pamilya ng church is local. Okay, kasi nga naman, hindi ka na makakapag-fellowship yung nanonood ka sa YouTube ng preaching. Maganda yung supplement yun, pero hindi yun ang church mo, okay? Doon ka yung pinakikibagayan mo, uy, basta na, kamarin. Pero hindi naman kayo nag-interact basically. Hindi ganun. Kaya yun ang pinag-aaralan din for last week. Then point number 1 is inclusion. Sinabing inclusion, belongingness. Ikaw ay belong pag sa pamilya. So, sinong kapamilya ni Brother James? Ayan, si Jarez. Kahit ganyan yan. No? Parang wala pa siya kasi. Pero belong na siya, di ba? Yung mga bagong Krisyano, ganun din sa church minsan. So, ang pinaka-ina-expect lang siya, matin ka lang. No? So, minsan hindi pa maasahan syempre na magbigay, ano pa, hindi masahan na mag-solving, okay, sumukok sa gawain, pero still, belong siya. Okay? So, Stephen ngayon ay malaki na, di ba? So, dami ng expectation sa kanya. Kung dati, baby lang siya, parang siya na ganyan. Kasi hindi. Pasaway lang, di ba? Pero habang lumalaki, habang tumatagal tayo sa church naman, may mga expectations sa atin, katulad ng isang kapamilya. So, number 1, tayo na-include. Masaya yun, di ba? Masaya ba yung ano? Meron kayong church? Yes. Masaya ba yung member kayo ng kung ano? Diba? Ngayon, dami ng mga membership. Hindi naman member. Pag sinabing member, talagang ano yun. Parang ano yung sabi ng member sa Bible? Lala niyo pa? Original. Yung ginamit ni Paul yan. Ano yung sabihin ng member? And we are the church of God. And members in particular, sabi niya. So, tayo ay pamilya, tayo ay church, pero sabi ko, member, ano siya member? Body parts. So, katulad ng katawan, na hindi pwede yung wala yung isa, o yung wala man yung isa, nasasaktan yung isa, hirap din lahat. Diba? Sino yung masakit ng ipin dito? Ito wala, diba? So, ang hirap, diba? So, kahit andyan ka, buo yung katawan mo, yung utak mo, meron naman, di ba? Kapag masakit ang ngipin mo, hirap ka. So, ganun din-describe ng Bible, ang church. Kapag may isang nahihirapan dito, iba yung utak natin, nasa-divert doon. Nung ako lumalaki sa church, pero parang malaki na ako nun. Gusto mo yun, tumatanda ako sa church. So, naisip ko lagi dati, bakit? Ito naman, pag-uusapan na natin yung problema ni kapatid. Di ba? Ang nakakasawa na, hindi pwede doktrina na lang, o doktrina tayo. Hindi pwede ganun. Hindi. Diba? Kasi yung kasama yun sa church, yung magdamayan tayo, hindi naman kailangan lahat, o gano'n. Tama, merong namatay na naman sa amin, namatay yan. Pero iba pa yun, merong isa naman, yung isang teacher na actually, na-share lang ko yun halos eh. Kasi hindi natapos, kasi nga, bilinlak ako eh. Yung principal ngayon sa Macho, may cancer. Okay? In-approach ko yun, sabi ko, ma'am, Hindi po ba tayo magkaroon dito ng ministry? Ano lang, mga bata, once a year, twice a year, na mag-aaral tayong salita ng Diyos. Medyo na sense niya na. Sabi niya, eh, mayroon na kami dito, Catholic kasi ito eh. Catholic ito eh. Catholic na may isa. So, syempre, naiintindihan naman kung saan sila nagagaling. Pero, again, hindi ako nagagaling. Pag tayo lumabas dyan, pag gusto winning tayo, di ba? So, hindi natin bit-bit yung ating church na to the point na sasabi, mas magaling kami sa inyo at kayo ay hindi. Hindi tayo ganun. Ang bit-bit natin, salita ng Diyos para ikaligtas ng itong mga to. Yung mga hindi paligtas, hindi nakakataya ang kaligtasan. Yung mga ligtas na ay na-edify. Pero, ganun ang, alam niyo, no? Nakakasa natin lahat dyan. Yun ang nakakalungkot. So ngayon, pag tayo na-include sa family of God, masaya yun, no? Yung sa mga membership, sa kapamember ba? Yung mga pinagmamalaki ng club. Huwag sa company, syempre. Nagkakaroon kami ng company outing, di ba lang, kasama ako. Kasi yung mga mag-ano dyan, mga angel, mga bata sana, titignan ko kaya. Pero baka pwedeng isama yung mga bata. Okay? So, masaya yung bilong ka. Huh? Kaya, ang Panginoon, sa kanyang kabutihan, ay nag-provide siya ng pamilya. Okay? Kung saan, pwede kang lumago, matuto, na hindi ka na-pressure masyado. Kasi, katulad ng mga bata, di ba? Na-pressure ba si Aiden ng mga gano'n? Saan kaya tayo kuha ng ano? Pagkain. Hindi naman yun. Yung mga bata, dyan lang yan. Nagpapasaya sa atin. Pero party na sila. So, tayo ganun din. Makapalad yung mga dito na, Brother Jim, kasi pamilya na kayo, tapos dinala pa kayo sa church. So, pero yung iba, medyo iba yung kalagayan. Kaya, again, pag may nakita tayong ganun, alalayan natin. Okay? Si Pia, buti, nalalayan ng mga tito-tita niya. Diba? So, si Stephen, masaya ka ba na, pastor yung tatay mo? Hindi, sa mukha ko, hindi. Sa ano kasi siya, ilang tama na ito? Well, so nag-transition. Okay, kaya sabi dito, we became, naging pamilya tayo ng Diyos. Sabi sa John 1:12, we become the sons of God. Okay, sabi rin doon, sino nagpa-umpisa nun? Ang Diyos ang nagpa-umpisa nun, sabi rin sa verse 4, but God, who is rich in mercy, for His great love, wherewith He loved us. So dahil minahal niya tayo, di ba? Yung meaning natin, lahat tayo, likha ng Diyos, meron din tayo lahat anak ng Diyos. So para tayo mapunta sa langit, minahal niya tayo, siya yung nagpasimula. So tayo lahat makasalanan, hindi tayo pwede sa langit. Pero nung minahal niya tayo, nag-provide siya ng paraanan para tayo ay maaring maligtas lahat ng tao. Kasi mga dahil hindi na pala tayo, hindi sila maliligtas. So sabi dito, nabanggit dyan yung mercy. So kaya tayo pwedeng ma-include sa pamilya ng Diyos dahil siya inaawa sa atin. Ngayon, si Christ ay namatay at nagbayad na ating mga kasalanan. Ngayon, tayo naman ay pwedeng, ngayon kung tayo pamilya ng Diyos, yun ay napakagandang bagay. Amen? Amen. So sa pamilya bang ganun din, di ba? Pag nagmahalan yung mag-asawa, nagkaroon ng anak. So mas lalong gumanda yung pag-asawa nila, di ba? Tama ba? Yung mga asawa. Diba? Pag mag-isawa lang kayo, masaya naman kasi yun ang pangarap nyo. Pero pag binigyan kayo ng anak, mas masaya. Eh, meron pang isa. Ay, paano masaya? No? Kami dati, ang tawag namin sa isang isa is mahal, si mahal. Pero nung meron na kaming anak, hindi na. Kasi parang na-focus na kami doon. Ay, si nanay na, si tatay. Kasi meron din ang buhay namin. Umiikot minsan sa mga anak. Minsan. Okay? So, kung tayo naging pamilya ng Diyos, masaya. Amen? Amen. So, konta lang natin yung mga kabaliktaran. Okay? So, ano nangyayari sa mga hindi sumunod? Hindi na nanampalataya. Ito yung kabaliktaran na anak ng Diyos. Sabi dyan, wherein time passed, he walked according to the course of this world, according to the place of the power of the end, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Kasi yun, children din sila. Kasi hindi sila children ng Diyos, sila ay children of disobedience. Ha? So, yun yung mga symbolism ng Bible eh. Kaya ito yung ginawa nila sa verse 3. So, napakasama niya. Okay? So, sa point number 2, dito tayo medyo nagtagal last week. Okay? Number 1 is inclusion. Number 2 is instruction. So, sa pamilya, Hindi lang yung saya, puro saya. Uy, family, sige. Minsan, yun ang nakikita sa mga anak ko. Ganun. Saya, lalawin yung mga bata. Pag may time, diba? Especially yung baby. Pero hindi natapos na ng pamilya. Ang madalas nangyayari sa pamilya, katulad sa church, ano? Bukod sa nagdadamayan tayo, is instruction. Yung sabi dyan sa verse 10, may sikat siya medyo 8 and 9. Pero sabi dyan, sa 10, for we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Tanong, ano yun unto good works? Ibig sabihin, naligtas ka, ang kailangan mong gawin after mong maligtas, oh, na-include ka sa family ng Diyos, magpapabigat ka, ganun ba yun? Pagbago ka, normal yun, no? Yung mga bata, ush! Lagi nating sinisita, laging sinasaway, tuturuan, pati ng buhay yun. Pati ng pamilya yun, pati ng church yun. Walang problema doon. Pero ang tanong, pag lumalay ka na, ikaw ay sabi dyan, created in Christ Jesus unto good works. So hindi po lahat ng tao yan, ha? Tingnan nyo ha. Hindi tayo created lang para gumawa ng mabuti. Maganda yun, kaso, ang particular na sinabi dyan, created in Christ Jesus. At nangyari yun sa kaligtasan. No? Hindi yung donate ka lang, baby ka, diba, galit ka sa baby. Pero hindi automatic yun kasi yan gusto malabas yung iba eh. No? Automatic na. Basta lahat tayo mabuti. Nakita mo yan. Hindi sabi dyan, gagawa ka ng mabuti pag ikaw iligtas na kasi ikaw ay created in Christ Jesus. Eh, sabi dyan, we should walk in them. Ano yung walk in them ulit? Sabi sa Psalms 119, 11 ba yun? O 105. Sabi dun is, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ano sabihin nung pat-alay ng tumaypat? Kasi, ano ba yung pat? Lalakaran. Ano sabihin, hindi ka makakalakad ng maayos pag wala kang ilaw. Ano pag dyan, no? Buti nga kayo, naka-ano ilaw dyan. Ang hirap na, kaya may sasakyan ka nga, wala namang ilaw. Okay? Hirap yun. Okay, so, pag may ilaw sa ating harapan, which is the Word of God, makakalakad tayo ng maayos. Kaya ang tao, ano yung sabihin maglalakad dyan? Pag-follow at pag yung pamumuhay mo, basically. Kung paano ka mabuhay, paano ka mag-design, paano ka magsalita, paano ka magdamit, paano ka magturo, sa manggagasto, sa hindi. Kasi sabing walk with God. Okay? Pag wala daw yung salita ng Diyos, hindi ka makakalakad. Tulad sa So, sa instruction natin, as a church, mag-member ka na ng church, hindi pwedeng hindi ka na-instruct. Ang hirap nun. Kahit sa trabaho, kahit saan. No? Pag alam niya, pero ito siya, hindi niya alam. Paano tayo magkatrabaho nun? Okay? Kaya dito, pag kasama ko sa mall, siyempre, malilit na bata. Ang pakulit niya, laro lang ng laro. Siyempre, yung panganay, may responsibility, di ba? Okay, so, tingnan mo rin yung mga malilit mong kapatid. Mayroon pa mga, pag may sasakyan kasi madali na rin. Pero dati, pag maglalakad ka, ano instruction ng magulang? O, magtatawid tayo ng kalsada, maglaro-laro kayo. Ganun ba yun? Hindi, dapat tatawid tayo ng kalsada. Pag yung si Aiden, biglang tumakbo din. O, yung ganda ng car! Patay, si Aiden. Pumayat. Ang payat ka bigla nun. Okay, so may mga instruction tayo dapat sundan kung ayaw nating mapahamak. At sabi dyan sa pasa mga bata natin, sa 17 binasa natin, sabi dyan, and came and preached peace unto you which were afar off and to them that were nigh. Kung sabihin lang yan, yung pag namin preach, nagtuturo, consistent yan. Kaya sana huwag tayo mapikon, huwag tayo pupunta lang tayo ng church, pupunta lang tayo ng church, wala, ganyan ang buhay talaga natin. Dati lang na, inaalala ko yun. Kasi medyo nagsawa kasi hindi mo na ako sanay na pumunta sa church. Na totoo. Diba? So, nag-commute lang ako noon. At inilalakala ko doon, pataas. Medyo naututo na ako. Hindi, ito pala gagawin for the rest of my life. Walang nag-asawa kaya ako, hindi. Inisip ko yun, yung pat na yun, laging nalakaran ako punta sa church. Every Sunday, every Wednesday, kami nun. So, nakakasawa tayo. Pero dahil hindi dapat magsawa, Okay? Hindi dapat, ang tamang gawin is, ma-instruct ka lang na-instruct. So paano ko, ngayon, naisip ko ngayon, ano gawin ko sa buhay ko kung hindi ako na-instruct? May mga instruction na hindi mo kayang, aralin natin ito for 1 week. May mga instruction na hindi mo kayang ibigay sa loob ng isang linggo lang. Dapat yan, ma-instill sa puso ng mga bata nito sa atin. So hindi mo makuha yun ng isa, dalawa, dalawang taon, kahit dalawang taon. Hindi kaya minsan. Hindi ka natutong makinig, pahalagan yung salita ng Diyos, yung relationship na bawat isa. Hindi mo matutunan yung ibang bagay na dapat mong matutunan. Okay? Kaya dapat ang buhay natin gano'n na. Dahil ikaw ay belong sa isang family, katulad ng kunwari, anak ka, wala, forever yan hanggang lumaki ka na at umalis ka na rin doon sa pamilya kasi matanda ka na at grown up ka na. So habang bata ka pa, ikaw ba, Stephen, ilang taon ka mag-aasawa? Baka iniisip yan, di ba? Nakasabi mo. Maghanap ng ano. Madali lang yan pag magandang ano ba. Magandang pabaho mo, maayos ka, matured ka. Sobrang dali niya, maniwala ka. Okay? Nag-iisip na rin ito ng ano eh. Okay. So, yan, normal yan actually. Yung mga maganda yung pag mas maaga ka nag-mature, mas maaga ka mag-asawa. Masaya no, makakarami kayo. Pero huwag yung pangit na nagmadali, okay? So, ang blessing ng panggulang niyo, ang blessing ng pastor niyo, andyan niya pag kayo mature. Hindi niyo kailangan magmadali. Kaya naman talon. Yeah, so, ilalakaran natin. So, sa church, ganun din. Yung ibang tumatagal sa church, hindi na minsan alam gagawin. Kaya nakakausap akong ganun eh. Ganun pa nga, basta sa'yo, tinawag ba talaga ako ng Diyos? Isip-isip ko lang yung ako sa'yo. Paano kasi pinangalalaman sa tinawag siya? O yun nga, kapag hindi ka nakinig na salita ng Diyos, iniisip mo lang, parang magsarap ang pastor. Masubukan ka. Wala, tapos ka. Maraming ganun at maraming ganun. Paano mo malalaman? Andito na instruction eh. Andito yung instruction. Hindi mo mapagkakamalan yan. Okay? Ganun din kayo sa trabaho. Ano kayong trabaho mo? Trabaho. Ano kayong gagawin ko? Sino kaya ang mga pangasawa ko? Ilan kaya ang gusto kong anak? No? Ano kayong gagawin ko pag naging bakla yung anak ko? Siyempre, hindi naman mangyayari kung matino kang magulang. Ano kaya? Nung sa school pala, ganyan. Nung kasama mong aaral. Sa public school, sa private school, sa Catholic school, sa Presbyterian school. Yan. So, yung mga yan, didesisyonan mo yan based sa natutunan mo. Okay? Ganun yun eh. So pag hindi ka na-instruct or na-instruct ka pero hindi ka nakinig. O kaya half the time wala ka sa church. Okay? Or half the time absent ka or half the time hindi pa rin. Or half the time late ka. Okay? May gawain ng church. Wala ka. Okay? Pinipili mo yung preacher o yung sino man. Loko dito, mainit eh. Buti ka, ayaw ka na tayo eh. Masarap, di ba? Masarap ang makinig. Kung para dati, ganyan ako ng ganyan. Ito ngayon, wala na nga yung aking ganyan. Wala na, hindi na kailangan eh. Okay, so huwag kayong manghinawa. Yan ang term ni Pastor. Ano ba yung panghinawa? Ano ba yun? Ano siya ba yun? Magsawa. Okay, sama. So huwag kayong manghinawa, huwag kayong magsawa. May mga bagay na dapat actually magsawa na tayo. Ako sa Facebook, binabot mo. Isa lang talagang sinusundan ko din yung group namin kasi talagang mga ito makukuha eh. Even yung mga doon, hindi mga pasto, pero okay. Kaso, isang, makikita ko yung puro kalokohan. Okay, so huwag kayo magsama ma-instruct. Okay, saan tayo ma-instruct? Pwede na ba sa YouTube? Ha? Supplement yun. Okay? Pero una, salita ng Diyos, basahin mo, pag-aralan mo, tapos din sa church, dito kayo mo confirm. Kasi yung pastor nyo, pinag-aralan na ito, kayo ngayon, nag-aaral din kayo, ano gagawin nyo? So, pagbabanggayin nyo, totoo pala yun. Ganun pala explanation, pag isa ako mag-aaral, nahirapan ako eh. Pero pag in-explain sa church, mas mabilis. Tapos meron pa kayo din mga ate, kuya, nanay, okay? Pag sinabi ni pastor, ganyan, amen! Okay, so parang, hindi mo na kailangan sa YouTube po. Kaya sa internet, di ba, paano natin nalalaman na yung sinasabi doon ay maraming umaayon doon, mga thumbs up. Sa Reddit, mayroon mga vote up, di ba? Kaya sa atin dito, pag may nag-amen, amen ba? Amen. Tahimik. So, ibig sabihin, siguro nagdududa rin sila. Pero pag amen, ibig sabihin, sigurado yun. Hindi nag-isin, hindi naloloka si pastor, no? Nag-aagis sa kanila yung karamihan yung matanda. So yung mga bata ngayon, meron kayong parang bumaback up sa pananampalataya nyo. Yung kailangan masyadong, ay, kailangan maisip ko talaga ito eh. Masolve ko muna itong riddle na ito eh. Riddle, di ba? Hindi mo na kailangan kasi tinulungan ka ng pastor, tinulungan ka ng mas nakatanda sa'yo. Amen? Amen. Diba? Naintindihan nyo naman, di ba? Mga bata. Kaya huwag kayong mimintis. Kaya si Joshua, huwag kayo tatama na eh. Pag ano, gigising tayo. Hindi. Importante yung church. Importante ito, lalo sa mga kabataan. Parang kayo, hinahanda yun yung sarili nyo sa magandang future. Especially sa reward sa langit. Okay. So, at sabi dyan, dito tayo focus sa last. Actually, itong last na point natin is may kinalaman doon sa dalawa. Yung una-una kasi is inclusion, na-member ka pala sa church. Na-member ka sa pamilya. So, para ka palang ano dyan, baby. So, masaya yun, masaya. Pero later ka pa talaga magagamit. Ganun din yung instruction, hindi ka magagamit ng Diyos, hindi ka magagamit ng church sa maayos na paraan kung hindi ka magpapa-instruct. So yung last point is institution. Okay, sabi sa verse 18. Nasawin natin kanina, sabi dyan, "For through Him, we both have access by one Spirit unto the Father." Ano yung sabihin ng access? Ha? Magpasok? Okay, ibig sabihin nakakapasok ka kasi may access ka. Eh, may access. Daan. Pwede ka. Susi. Yung daan, susi. Paraan. Pwede rin, paraan. Pero ano nga yung access? Kasi yung paraan, pwede paraan. Kasi tama yun. No? Ibig sabihin, parang yung pamilya kayo, katulad nyo yun. Doon sa church is welcome lahat, hindi pala lahat, pero paramihan, no? So, pero pag pumasok sila dito, may access sila, pag wala tayo dito, mamaya wala tayo dito, sinabihan ko na sila, no? Naka-lock yan, di ba? Walang access. Okay? So, hindi sila makapasok, ako may access, kasi nasinsiya ako. Okay? Kaya pag sinabi nito, "For through Him, we both have access by one Spirit unto the Father." So, alam niyo ba yung Diyos ay somebody na matalinhaga, mahiwaga sa maraming tao, hindi nila kilala ang Diyos. So, pag sila yung nagsalita ng patungkol sa Diyos, parang silang tanga, na parang kailan lang ba eh, sa Facebook na naman. Nagkatuloy na nag-pray, kaya siya nag-pray. Sino naman ito, hindi ko alala. Itong taong to, mayaman to eh. Yung nagpagkabastos nga ito, dahil ginasabihan ko nga sa Facebook. Parang classmate natin eh. Kuya siya nung ilang classmate batch namin sa high school. Nagulat ako kasi nag-share siya ng ano, parang religious stuff. Binasa ko. Okay, hindi ka doon sinasabi. Bandang muli, kayo ay manalangin dahil ito ang paraan ng inyong kaligtasan. Ako, parang alam mo na ito. Yung Catholic pala. So, ganun. Nagkasalita sila ng patungkol sa Diyos pero sablay. Ay balik. May sabi dito, wala silang access sa Diyos, sa totoong Diyos. Wala yung parang palabas lang yun na huwag lang silang masabihan na ano. Tsaka ngayon, sa Pilipinas, kahit na paano, uso yan eh. Yung mayaman, uso yan sa payabangan nila eh. Yung mga tanda ko, nakikita ko, oh, nag-deserve kami. Isa ka sa bataan, ganun din. Hindi naman save. Kung serve-serve kami nag-uusapan. No? Again, basta tutuwa tayo doon kaysa naman maging Muslim sila. Pero still, actually wala silang access, wala silang karampatan. Ang Diyos nila nakatingin sa lupa. Father, Father, anak ko ba kayo? Diba? Anong ganun eh. Kaya pag meron tayong access, yung point ko dito is establish. Okay, kasi binanggit sa 21 and 22. Okay, so sino daw yung foundation? So verse 20, Jesus Christ. Sabihin, kung walang foundation, walang itatayo. So dahil ang Panginoon ay nag-establish ang foundation at tinayo niya doon ang kanyang kingdom or yung church. At syempre yung mga next na nag-built thereupon, sinasabi sa ibang passage is yung mga apostle. So ngayon pwede tayong magtayo nun. Pwede tayong maki-join doon. Sabi dyan sa 21, in whom all the building fitly framed together. Ano sabihin nun? So, ang ganda nung sa YouTube, sa Japan naman daw. Grabing galing nila. Nakagawa sila ng isang bahay na walang pako. Eh, di ba yun? Walang pako, walang screw. Ang ginagawa nila? Diba? Yung kahoy, palibasa ang gaganda ng mga pako. Kompleto sila sa gamit eh. So, solid, ano yan? Ito, puro screw to, tsaka pako eh. Ginagawa nila yung mga joints niyan sa halip na pako. Kukumbahan nila na, kasi may tigas naman yung kahoy nila. Tawag sa mga gano'n. Parang Lego. Parang Lego. Ibubuhin mo na lang. Tapos eksakto yung pag syempre mabigat to. Pag pinatang mo, tapos nakagay. Hindi mayayanig yun. Okay? Tapos actually lalagyan nila ng parang pagod. Parang lock. Dowel. Anong tawag nyo? Dowel. Towel. Dowel. Dowel. Parang kahoy din na parang. Kahoy din na parang. Peg. Parang peg. Parang lock. Peg. Parang lock. Okay? So, ano maganda doon? Siyempre, pag walang, siyempre, pag ang pako kasi, kinakakalawang, ang pako is moving part yan. Iba, hindi siya kahoy. So, hindi siya, maganda yung fit niya. Later, pag nayanig-yanig yan, anong mayayari? So, hindi matibay, pag yung screw, maglulus. Ito yun, maglulus. Kasi sabi dito, pag tayo daw ay talagang anak ng Diyos, para tayo isang building na ang Diyos na naglagay sa iyo doon, okay, pag may dumagdag din dito, gusto ko rin maki-church sa inyo, ay bali, ganyan. Hindi pwede dito. Kaya naniniwala ka na kailangan nating gumawa or kailangan nating mag-practice ng Sabat o mga ganun. May mauso ngayon. Ang paniwala na sila sa Diyos ay divinity. Alam nila, si Father, si Son, isa lang sila. Yung talagang isa lang at walang pagkakaiba. Okay? Modalism naman. Ano ba? Hindi sila pwede dito. Si Jesus, kasi mayayanig tayo. Si Jesus lang, hindi God. Okay, yung iba naman, si INC, hindi siya ni Manalo, hindi raw siya Diyos. So parang Christian, hindi kayo pwede dito. Kaya sinasabi dito, yung allegory dito is, dapat talaga mag-fit tayo, mga anak ng Diyos, ng church, no? Kahit siguro ito, mga anak natin, marami lang, huwag naman. Pero may mga nagloko dito, hindi sila welcome dito. Okay, may mga ganun talaga pag pinili nila. Sa church, ganun. Kasi nakakasira yung anak ng sino. So, hindi ka dito, maaaring anak kita, pero hindi ka anak ng Diyos. Kung hindi ka anak ng Diyos, hindi ka pwede sa church. Naintindihan niyo ba yun? Kaya lahat ng gagawin natin ganun dito. Nahubuo yung church, yung mga naniniwala sa tamang salita ng Diyos, at fit at willing magpasubmit sa tamang authority, sa tamang pagkakataon, doon na nabubuo ngayon yung building na kinukumpara dito, yung church. Okay? At tayo ay lalago. Okay, medyo na iba yung pwede rin siguro yung building. Pag fit na fit yan, pwede pa natin. Lagyan natin ng design. Okay? Lagyan natin ng third floor, second floor, fourth floor. Okay lang kasi hindi mayayanig eh. Gusto rin maayos yung pagkakabuild. So, nag-umpisa sa Panginoon, apostles. Yung iba gustong magparami agad. Anong ginagawa? Kahit wala sa Bible, wala yung practice, wala yung method, wala yung doktrina, okay? O, kailangan mayroong pang-uri ng pagbibigay, ibang klase ng pagbibigay na hindi nyo alam. Na-discover ko. At yun, si Abante, nagpauso ng ano eh, ng klase ng pagbibigay. So, uy, lumago kami. Nakita nyo ba yun? Ayaw nyo lumago, bahala kayo. Okay, maniwala. Eh, wala sa Bible, hindi natin gagawin. Amen? Amen. Yung method, kailangan ganito, kaya nag-aaralan ko yung good news class. So, mukhang okay naman yan, DBBS, nalaw natin yan, mukhang okay naman. So, as a church, kung nakapansin nyo, pinag-aaralan natin kung ano yung dapat natin gawin. Hindi yung pasto lang nakakalam lahat. Kasi ang Panginoon, nangunguusap na sa lahat eh. Diba? Nakalala nyo si Miriam tsaka si Aaron. Hindi lang sila nag-rebelde kay Moses, kasi mas mabata si Moses, siguro naisip nila. Ang kapatid natin, parang si Joseph eh. Kinainggitan ng mga kuya. So, huwag kayo mainggit paglingkod ng Diyos eh. No, kaya Anderson ako, hanga ko doon kahit mas bata sa akin isang taon, yun, ibig sabihin pa nun. Dapat, superior ako kasi mas bata. Hindi gano'n kahit sa trabaho, di ba? Eh, mga bata, magaling talaga eh. Kung fit sila doon, sila yung maglilo, okay lang. So sa ngayon, ganun tayo sa church din. So makakapagtayo tayo ng parang isang bahay kung maayos ang ating pagkakagawa. Sabi niya, fitly framed together. Yung design ng Diyos, sinunod natin. Hindi, parang gusto ko meron din itong poste, parang maganda. Hindi yun ang specification ng Diyos eh. Malalagyan dito. Wala lang, gusto ko lang. Hindi pwede. Okay. Hindi, botohan tayo. Sino may gusto dito? Hindi ganun ang church ha. Hindi botohan, okay. Go in at the holy temple in the Lord. Okay, so tayo ay temple of the Holy Spirit, bawat isa. Pero habang tayo ay as a church naman, yan ay nakaka-please sa Diyos. Okay? So kaya ang ating point dito, institution. Ibig sabihin, ang Diyos ang nag-institute. Siya yung nagsabi dyan eh. Yeah, foundation si Jesus. Pwede mo tayong mag-build? Pwede. Basta si Jesus yung foundation at maayos yung foundation. Pag ikaw naman, nag-build ka rin, may natuklasan ako eh. Kung sa salita ng Diyos, pwede. Well, matagal na hindi pinapis. Ano ba yung nagawa natin? Tulad niyang sa karamihan ng church ngayon, okay lang sa kanila magpautang. So, na-discover na sa Bible, hindi pala ganun. Okay, creative na yan, okay? Ganun na sila, matagal na. E kaso hindi pala ganun sa Bible, ah, gawin natin. Hindi natin sasamahan yan. Okay, so kung magbibuild tayo, hindi nabanggit ko na sa inyo, di ba? Kaya mayroon tayong church dito, hindi ko na matagalan yung siyempre meron tayong dapat mas ginagawa. So meron silang ginagawa tama doon, meron ding halong hindi. So ang gagawin natin, so mas maganda na dahil ang Diyos ang gusto natin i-place, so, magtayo na tayo sa sarili, tapos balik tayo doon sa original. Okay? Kaya sabi niya sa 22, in whom also are builded together for an habitation of God through the Spirit. Now, ang Diyos hindi kailangan ng tahanan. Pero gusto niya. Okay, sino dito gusto ng dalawang bahay? Si Brother Lee sana nag-iisip na eh. Diba? Diba? Tapos pa lang yung bahay nila, pero gusto ko pa ng anak. Siguro, mas malaki. Kasi daming anak eh. Hindi naman masama yun pag mayroon talaga, di ba? So tayo mas maganda yun, di ba? Sa bahay niya, sa bahay, sa langit niya eh. Para kayo, man. O, para sa mga anak. Kayo naman siya. Ang Diyos naman ay, ilan ba gusto ng bahay ng Diyos? Wala naman siya, hindi naman siya constrained ng physical space. So actually, tagalangit siya talaga, pero gusto rin manahan sa atin. At kung nananahan sa individual, mas maganda, nananahan siya sa church. Actually, paulit-ulit yan sa Bible, sa Old and sa New Testament. Sinabi na doon na hindi siya nananahan sa bahay na ginawa, sabi ni Stephen, di ba? Na ginawa ng kamay, hindi siya nananahan dyan eh. So, saan siya nananahan? Dito sa mga individual, tsaka sa church as a whole. Kaya yung church, pag na-establish yan, ang Diyos na nag-institute dyan, at na-establish yan, yung church niya may higit powerhouse. Alam niyo yung powerhouse? Yan ang mga modern terminology. Kasi nga, sabihin, lahat siya may power supply. Ito, power supply niya, syempre yung kuryente. Pero, lahat siya nanggagaling dumadaloy doon, sa adapter, then, lahat ngayon ng mga gadget, mayroon niyang. Pag sinabi powerhouse ngayon, sa San Mateo, hindi ko alam kung saan nanggagaling kuryente natin. So, nanggagaling kung saan-saan. Tapos mayroong pinaka, doon nanggagaling yung source ng maraming household. Okay? Ngayon yung church, gano'n na gano'n. Kaya kailangan establish sa lahat, para kalat. Tapos ngayon, pag maayos tayong church, dito manggagaling ngayon yung base ng pag-evangelize sa mga lost. So, actually ganun, pinatter na rin ng mga business na intindihan nila, no? Kahit na headquarters sila kung saan. Ano, meron silang mga local offices, head offices. Kasi hindi silang pwedeng from the headquarters sa US, for example. No? Tapos, puntay mo nga yung ano. Ang hirap pag walang local presence dun sa country kung saan silang local. So, ganun din ang church. Pero mas ang iba sa church, hindi tayo nag-report sa taas. Yun yung malaking pagkakaiba. So, kung na-establish na to, wala tayong pakialaman sa iba, gano'n ang Baptist. At napakaganda na, hindi magayin ng iba. At ibang Baptist, gusto na nag-alisin yun. Kasi nga, parang mas naitataas sila eh. Pag sila ay pastor, ang mga pastor, gano'n, medyo nabilog ang ulo. So, hindi tayo ganoon. So, merong lalabas dito. Kunwari si Stephen, kunwari lang. Pastor kunwari si Stephen. Wala tayong pakialam sa kanya doon. Pero supportahan natin siya. Gupay natin siya. Kailangan yung ano. Kailangan natin siya. Pero, accept tayo niya. Ganoon yun. So, bakit natin na binibigyan din yun? Kasi nga, parang building nga rin. Diba? So, wala na yan. Tatayo na yung sarili niyang paa. Kung hindi na itayo ng maayos, ano mangyayari? Konting lindol, biyak. Kailangan natin itong na ito. Sakaling wala tayong space, wala nga sa... maganda yun. Diba, wala pa tayong pang-umpa sa labas. Ito. Bakbakin natin ito. Hindi binakbak natin, hindi pala pwede kasi hindi maayos yung magkakagawa. So, pero feeling ko ito, ano to yun? Post ito yung post yun. So, pag binakbak to, mayroon pang place doon, pwede pa. E paano pag hindi maayos yung magagawa ng building? Guguho. Guguho, hindi mo alam bakit kasi pala. So, ganun dapat ang church, okay? So, doon na tayo sa ating message na actually ito sa pinaka-text din natin sa Genesis. Kilala niyo ba si Abraham, mga bata? Kaya si Abraham? Father of? All nations. Okay, sabi niyo, father of faith. Maraming nyo kasi, panahon ni Abraham, nagloko na naman yung mga tao. At parang pag tinignan mo doon, nag-umpisa ulit ang Diyos kay Abraham. So dati kay Noah, kaso nagloko na naman. So nung nag-establish siya kay Noah, nag-umpisa ulit siya, nakaiba na. Kasi nga, faith-based na. Nag-based sa tao. So, hindi sa race. Hindi sa race. May iba siyang anak. Ilan anak ni Abraham? Dalawa. Okay, dalawa yung pinakilala. Pero mayroon pa siya ibang anak. Pero napansin nyo, hindi na pinagbabanggit yun eh. Lagi si Isaac na lang. Kasi sa kanya siya yung pinangako. At yung isa anak niya sa kasalanan. Diba? So, ito yung sinabi kay Abraham. Nag-umpisa ang Diyos kay Abraham, ito yung sinabi sa kanya, ang tagpo nito sa Genesis 18, ito yung guguhin na yung Sodom at Gomorrah. So, pero bago yun, dumaan siya kay Abraham. No? Ang pwedeng aral doon, ibig sabihin na minsan ang Diyos talagang inlingkod ng Diyos ang ano. Pinapaalam niya sa lingkod ng Diyos para siguro kung may magagawa pa tayo. Kasi walang ginawa si Abraham eh. Wala na siya nagawa eh. Pumwesto ka ba naman sa Sodom eh? Maling-mali silap dun eh. Okay, pero sabi sa kanya. Ito. So, tatlo yun, di ba? Tatlong tao. Actually, yung dalawa is angel pala. At yung isa, si Jesus yun. The Lord. Okay? So, ang Panginoon, nag-stay pa kay Abraham. So, nag-usap sila, Lord, guguhuin niyo ba yan? Guguhuin niyo ba yan? Pag merong 30 tao na righteous dyan. Parang Diyos, hindi eh. So, isang lesson nun is, basta may righteous sa isang place, blessing yan. Ibig sabihin, pagprotektahan ng Diyos yan. Kaya yung isang place na yan, pag walang Baptist Church, kawawa yan. Or pinaalis nila. Okay? Oh, bawal ang Baptist dito. Dating yung panahon, guguin ng Diyos yan. Hindi pa sa end times, ngayon pa lang. Kaya nakakawa yan. Okay guys, sa mga... Napapansin ko rin, pag nag-resolve winning tayo, minsan nag-aalangan din sila, kaya ayaw nila sa atin. Iba nag-iisip din, bakit ako matatanggihan ko? Naramdaman ko yun. So, minsan nag-iisip rin sila kasi may pag-asa nila ang Panginoon, alam nila yun. Sa some way, no? Kaya nangyari dito, sinabi ng Diyos kay Abraham kung ano yung gagawin niya, which is hindi naman niya kailangan gawin, pero sinabi niya, okay, bakit daw? Okay, sabi niya, the men also from thence, and pag-matapos silang kumain, at pumunta sila sa Sodom, dahil guguhin nga nila, actually, alisin nila si Lot. Kaya sabi niya ng Panginoon, and Abraham went with them to bring them on the way. So, medyo natin din yung Abraham. And the Lord said, shall I hide from Abraham that thing which I do? So, may gagawin ng Diyos. So, alam niyo ba gagawin ng Diyos? Hindi lahat. Pero pag nasa Bible yun, di ba? Kaya winawaning nga natin iba, alam niyo ang mangyayari. Pag hindi kayo nagsisi, hindi kayo tumalikod sa Panginoon, pag tumalikod kayo sa Panginoon, nag-share na kayo, hindi kayo nagbago, hindi kayo naligtas, anong mangyayari sa'yo? Alam na natin, nasa Bible yun eh. Husgan ito. Okay? Kaya sabi dito, sinabi rin ng Panginoon kay Abraham. Pero gusto ko yung sabi rin, shall I hide from Abraham that which thing I do? Tatago ko ba? So, ang ibig sabihin ito, ang Diyos pala gusto niyang pakita kanyang mga gagawin sa mga anak niya, mga lingkod niya. So, tayo dito ninapin yung mga lang, hindi ko maintindihan. Siguro ngayon, pero habang nakikinig ka, magbasa ka naman, maintindihan mo yan. Dahil ito na yung text natin dito, sabi dito, seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation. So dahil ito daw ay alam niya, alam ng Diyos na itong si Abraham ay magiging mighty, or sabihin talagang pakuularin siya ng Panginoon. Sabi dyan, and all the nation of the earth shall be blessed in him. So dapat, sabihin ko na rin sa kanya. Tama ba yun? For example, sa boss nyo, di ba? Or sa tatay nyo. Napansin nyo, Nay, may ano dyan, si kuya parang ano, ano kalokohan ang ginagawa. Isa sinusumbong niyo, bakit? Kasi alam niyo, yung nanay niyo ang dapat makalam mo, ganun din sa pabaho. So, si ganyan, parang itong tao kapag hindi ito na bago, makakapamak tayo. So, kaya ang Panginoon, pinaalam din kay Abraham. Kasi alam niya na makakatulong yun. At therefore, tayo sa atin, nalaman natin ito, I believe. Kasi si Abraham, pinasa-pasa ito eh. Okay? At yan ito yung text natin dito. For I know him, that he will command his children. Okay, sa kwento kasi ito yung iba, minsan hindi na inisa-isa eh. Kung paano in-instruct ni Abraham, si Isaac, Jacob. Hindi na ganun detalye. Pero dito, binibigyan tayo ng clue na, actually, tinuro ni Abraham yung dapat niya ituro sa mga anak niya. Okay? And I will command his children and his household after him. So, even mga apo niya. Ganun daw ang maayos na lalaki, no? Sabihin niyo sa mga anak niyo kung ano yung dapat nilang gawin. Bakit? And he shall keep the way of the Lord to do justice and judgment of the Lord will bring upon Abraham that which he spoke of him. So, ang isang maayos daw na pamilya ay ini-instruct na yung kanyang mga anak. Okay? Para gawin naman niya yung makakalugod sa Diyos. Kaya ang ating pinaka-lesson dito, message natin, learn to value and prioritize the family. So, una yung pamilya niyo, pangalawa yung church. Okay? Hindi ko kilala yung mga yan. Namit ko lang yun sa church eh. Ayun nga, bakit ka napunta sa church? Ang Diyos ang nag-institute sa church. Bakit ka napunta dyan? May na ba pinilit dito? O kaya, dito ka mag-church, bibigyan ka ng trabaho. Dito ka mag-church, dito pagkain every Sunday. Minsan-minsan lang. Okay? Hindi ganun eh. Ang nananatili sa church, ang Diyos ang nag-institute niyan. At nilid ka rin ng Diyos, bakit ka mag-ano dyan? Bakit ako mag-stay dito? Okay? Kung makatin ka man na isa, 2 taon, hindi ka talaga nilagay ng Diyos, naalit ka rin. Okay? Kaya, para sa atin, na tinuturuan tayo ngayon, pahalagaan mo yung church. Pahalagaan mo kahit sino ka pa. Kasi ito ay parang pamilya. Na ang Diyos ang pinaka-head. Okay? Magkakagulo-gulo sa libutan, tayo din, kung di tayo na-instruct sa church. Okay? At itong mga, especially itong mga kawawang to, mga unsaved, hindi masasave yan pag yung mismong church walang kaayusan. Hindi tayo mag-gusto umini kasi tayo mismo nagkagulo. Yung ba kaligtasan talaga? Ano ba talaga yun? Pinaka-basic, hindi tayo magkasundo. Eh wala na, takot tayo lahat lumabas kasi hindi tayo established, kasi hindi tayo na-instruct. Or either na-instruct ka man, hindi ka naman nakinig. Okay? Kaya sabi sa last verse natin, sabi sa Ephesians 5:25, ito na gusto kong i-stress eh. Sino ba nagpahalaga sa church una sa lahat? Jesus, di ba? Sabi ko sa Ephesians, hindi ko makita Ephesians. GEP. Yan, Ephesians 5. Ephesians 5 is famous for mga couple siya, sa mag-asawa, saka sa pamilya. Okay? Sabi dito, pakibasa natin lahat. And go. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church, and gave himself for it. Mahal ba ng Panginoon ng church? Yes. Gano'n niya kamahal? Binigay niya yung sarili niya. Kaya ngayon kung tayo nag-iisip, mahalaga ba ang church? Gano'n ba kahalaga yan? Lipat-lipat ako ng church. Mas masaya dito ngayon. Dito yung friends ko ngayon. Yan, dahilan. Na ako yun. Hindi, tanda na ako eh. Nalaga na ako, binata na ako. Hindi nakakalalit yung ibang tao sa akin kasi nasa church ako. Sila wala. Kaya parang makarelate kami sa isa't isa, mas papahalagaan ko sila, babaliwalayin yung church. Ha? Hindi tama. Amen? Minahal ba ng Panginoon ng Church? Yes. To the point na binigay niya sarili. So, huwag niyong babaliwalayin. And hindi ako yung mga kabataan. Darating tayo sa ganun. Minsan, kahit yung mga hindi lang kabata. Siyempre, okay lang. Absent na ako kahit ano. Sakit lang yung dulo ng daliri ko. May, natagulan na naman, di ba? Okay. Hindi ko alam kung gano'n so basic. Pero, Panginoon, minsan, umihinto naman yan, di ba? Sa kala, may payo naman. Okay, pahalaga natin ang Panginoon. Amen? Ang gawain ng Panginoon, yun ang church. Ang bawat isa. May pinapis ni Brother Roddy, nakita yung kondisyon nila doon. So, sino pa? Sino yung aking ko? Pray natin. Pray, Panginoon, salamat sa isa Panginoon na aming kapamilya dito sa church, Panginoon, na kayo nang establish, kayo binahan nyo ito, Panginoon, nabuo. Maintindihan namin, Panginoon, kung pasan kami papunta. Dahil na para kami sa building, kami gagamitin ng Panginoon sa aming bagay, mananaman namin, nagkaligtas ng mga tao, at kayo po ay pag kami naligtas na, kayo po ay maplis namin. Hindi lang kami, nagpatuloy kami, ba't yung iba rin ay naturuan namin kung paano sila magpapatuloy, ba't sila nakakasamba sa inyo, bago sila magbibigay ng kasiyahan sa inyo, Panginoon. Nakita namin yun at tulungan namin sila. Para sa church, sa family, Panginoon, kami magpapatuloy ng ganito, katulad ng sa aming pamilya na masaya, pag maayos ang relasyon, pag maayos ang leadership at sumusunod sa leadership, maayos at masaya. At kung sakaling darating sa amin ng pagsubok, Panginoon, na mausubok itong structure ng ganito, nagawa, tumingin kami sa inyo, kung saan binigay na naman ang instruction sa amin, paano itong sa patuloy ng maayos. Lagi-lagi, yung salitaan, paalagaan namin ang nagawa. Amen. Mapunta kami sa Mother Church, maging blessing kami. Maging blessing din siya sa amin, makita namin kung saan ang ang Baptist Church nyo dahil established para for the same purpose lang na laging sinasabi sa inyong salita maligtas ang bawat isa dahil you're not willing that they should perish gusto maligtas lahat pero dahil ito hindi mangyayari kung kami tatamad-tamad hindi namin alam ang gagawin namin or nagdududa kami sa inyo or kung ano man yan makayawalan din namin ibang bagay namin sa UK na magka-fellowship doon mag-encourage ang bawat isa hindi kami tumingin sa ibang bagay hindi paano sabi sa church ng pasa ng Panginoon. Kung malalaki pa ang Panginoon. Jesus name we pray. Amen. Amen. Hey, thank you. May ako, Corp. Palakpak pa. Birthday. Sino ay birthday?